Yo, dahil tapos na tayo sa draft analysis, lipat naman tayo sa in-game analysis. Maganda yung magiging pre-turtle plan ng alter ego dito kasi dahil mauunang mag-level 4 si Nino, bibigyan nila to ng XP crab. So dahil mauuna siya mag-level 4, ang gagawin nila, babantayan na nila si Nino, susunduin nila. Pagka nag-overextend si yung Lapu-Lapu, tatry nilang ipok. Pag hindi, uunahan nila ng pwesto yung Predrin para pagka nagkamali ng front yung Predrin, hihiruhan nila kagad dito. Ito. Ayan, susunduin na nila si Nino. Kung nag-overextend si Edward dito, susubukan nilang hiruhan. Dahil hindi, diretso na kagad sila ng position sa turtle. Tapos, dito, tingin ko, ang plano talaga ni Demon Kite, magta-try siya mag-bait ng skill. Kaya ang gagawin niya, sisilip siya dito sa kabilang eye, pero dahil alam niya namang may tao dyan, nakaabang na kagad yung dash niya para pagka bumato ng skill, madadodge niya. Ayan o. Ayan o, pag silip, sumilip lang dito, tapos dash out kagad. Kumbaga, binibait niya lang talaga yung skill, kaya tingnan nyo, medyo nag-alangan ng bato ng skill si Alec, hindi tumama. Pero, ang kagandahan naman sa alter ego dito, talagang alam nilang magpo-full commit sila kay Demon Kite. Kaya nung nakita nila si Demon Kite, kahit hindi tumama yung skill ni Alec, hindi sila nag-alangan. Nag-flicker kagad si Nino. Flicker second. Tapos, ulti kagad. Full engage kay Demon Kite. So, planado talaga nila yung early. Already dark wave coming in. Pero dahil napalalim na din yung alter ego dito, kaya madali silang mapapanish ng hero ng Aurora. Kasi ayan, mag-ulti kagad si Yue dito para mag-buy time kasi parating na din si Edward. Ayan, i-slow lang nila nung high loss. Tapos, ayan na si Edward. Pero sobrang ganda din nung ginawa nung alter ego dito. Specifically si Yasuke at si Hijime. Kasi imbis na magsama sila, ang gagawin nila, maghihiwalay sila para mamili si Edward kung sino lang papatay niya. Tapos maganda din yung flicker timing ni Hijumi dito kasi kung titingnan nyo, double kill na kagad to kung iisipin mo, pero maganda yung naging outplay nila dito. Walang napatay si Edward kasi ayan o, dash out siya palayo. Tapos dito na lang pupunta si Edward, tapos mag-flicker to. Ang ending, walang napatay. So good outplay din para sa alter ego. Tapos dito naman, buy time na lang yung ginagawa nila dito eh. Actually, maganda nga yung pag-aabato ni Yue. Mapo-force ng flicker si Alec. Dito nakakabilib din talaga yung decision making ng alter ego kasi ang tulin nilang humanap ng punish. Sa part na to, tingin ko tanggap na ni Nino na hindi siya makakalis kasi wala siyang flicker. Pero grabe din talaga mag-isip tong alter ego kasi imbis na kunin niya lang yung purple niya tapos normalan na lang sa turtle, susubukan pa nilang humanap ng trade. Gagawin nila dito, magre-risk sila na kunin yung purple kasi meron din namang ulti si Hijime. Ito, habang nagba-buy time si Nino dito, papunta na kagad silang dalawa dun sa purple. Nag-wings by wings si Hijime para makapunta siya kagad. Tapos ayan din, burst talaga nila yung purple para makakuha sila ng trade. Para sa akin, good risk naman to kasi parehas naman silang walang retry. Tingin ko ang problema lang talaga dito is yung ulti nung Parsa, pinampoke niya pa kay Demon Kite. Dapat ata binurse niya na lang yung purple eh, yung pangatlo. Tingnan niyo. Ito. Ayan o, may konti kasing buhay na natira dito sa purple. Tapos, yung pangatlong baksak ni Hijime, kay Demon Kite niya binato. Kung dito niya ata binato yan, siya yung nakalasit. Okay lang naman kahit siya yung makalasit, hindi si Yasuke. Kasi technically, ang gusto nyo lang naman dito, ma-invadean nyo si Demon Kite. Para mag-up na siya dun sa jungler nyo, tapos mas madali na silang invadean. Tingin ko, miscalculation lang din to kay Hijime. Ayan o. Last hit niya sana to kung hindi niya kay Demon Kite binato yung ulti. Tapos, ang masama pa dito, tingin ko medyo na-pressure na yung alter ego kasi hindi gumana yung risk nila. Gusto nilang bumawi kagad. Kaya ang gagawin nila, ipipilit nila ang makipaglaban ng turtle kahit na kung titignan nyo, wala pang mga ulti yung alter ego. Pero normal na sakit din talaga to sa pro scene, yung gusto mo talaga bumawi pagka hindi gumana yung plano nyo. Imbis na hinga sana muna tapos hanap ulit ng bagong opportunity. Dito, tignan nyo. Ayan o, merong red, may blue. Ang daming farm na pwedeng kunin ni Yasuke. Kaso, dahil may retry siya, kahit na wala silang mga skill, susubukan nilang lumaban na naman sa turtle. Ito, tingin ko may part din dito na medyo mali ni Nino. Kasi, tignan nyo to. Hindi na tumama yung second niya. Unang-una, ang problema mo kay Pobius, naglalakad lang siya, wala siyang dash.
So, para makapunta ka dito, sobrang layo ng lalakarin mo kung dito ka pupunta. Pangalawa, wala naman siyang flicker para tumulong sa makakampi niya. Ang lineup nila, walang pangharap. Para makahuli si Alec, kailangan may haharap muna, may gulo muna. O kaya dapat lilitaw yung target na gusto niyang targetin. So, technically, ang dapat gawin sana ni Nino dito, kung gusto talaga nilang lumaban, siya na yung haharap para makapag-buy time siya sa mga kampi niya, makagawa ng something. Pero ang problema dito, lalakad papaganto si Nino na sobrang tagal. Ang mangyayari, yung mga hero ng Aurora, sasagasaan niya na yung mga kakampi ni Nino. Kasi nga, hindi ito mahaharapan ni Nino. Tingnan nyo. Ayan o. Wala na. Ang layo na ni Nino sa mga kakampi niya. Tapos yung Aurora, nakuha na nila yung space na to. Sagasa na to sa mga kakampi niya. Ayan o. Sasagasaan na nila. Tapos ito, babay time na lang kay Nino si Yue. Ayan o. Tingnan nyo yung ginagawa ni Edward kay Yasuke. Kasi walang haharap sa kanya eh. Eto, imagine niyo yung gantong buy time ni Nino. Kung naka-pwesto na maayos yung kakampi niya. Mas maayos siguro yung clash nila. Tingnan mo, nakaka-buy time siya eh. Ano? Kaso, ang layo na ng mga kampi niya eh. Wala na magawa. Tapos si Yasuke, kinukuha niya na yung purple niya. Kasi sinagasaan na siya ni Edward eh. Wala na din siya magagawa dyan. Kaya tingin ko mas okay kung nag-farm na lang si Yasuke. Binigay na lang nila yung first turtle. Tapos sinubukan niya na lang sigurong patayin yung Harit sa gold lane. O kaya kung gusto talaga nila lumaban sa clash, sana pinaharap na lang nila si Nino. Kasi ang gulo talaga nung naging clash nila eh. Hindi nga nakapag-ulti si Alec dito. Ulti panakbo yung gagawin nito mamaya. Tingnan nyo. Ayan o, ulti panakbo. Pero patay pa rin siya. Kaya kung iisipin mo kung nakuha siguro nung alter ego dito yung purple kanina, tapos mas maayos yung naging first turtle nila, baka kahit papano nagkaroon sila ng pag-asa. Dito, ang balak lang talaga ng Aurora is tapusin muna yung farm ni Demon Kite bago gumawa ng gulo. Makikita niya na pababa yung kilos nung Kaleya, kaya sisilipin niya yung golem. Eto, tignan nyo. Ayan o, sisilip siya sa golem. Sabi niya, kahit may golem dito, kaya ang gagawin nila, i-invade lang nila yung golem, tapos diretso si Demon Kite ng purple at saka ng lizard. Kasi wala pa naman silang info kung nasan yung alter ego, kaya medyo play safe lang muna sila. Ayan o, kunin lang, tignan nyo. Kunin lang nila yung golem. To, tapos na yung golem, dash out kagad si Demon Kite papunta sa purple niya. Kaso, nagpakita ng foreman yung alter ego sa bot. So, imbis na bumalik sa farm, ang gagawin ng Aurora dyan, syempre, hanap sila ng trade. 4 yung tao sa baba, ibig sabihin, solo lang yung Claude. Kaya ang gagawin nila, sasagasaan nila yung Claude. Tignan nyo, pagkakita nila sa moment na to, yung mga pababang yan, dire-diretsong takbo agad sa taas. Tignan nyo. Ayun o, takbo agad sila sa taas o. Mag-ulti pa si Light dyan. Ayun o, mag-ulti pa si Light dyan para makaabot. Tapos ang ganda din ng ikot ni Yue dito. Wala talagang taka si Arfi kasi hindi na dyan dumaan si Yue. Dito na dumaan si Yue, advance na. Ayun o, red 3 slow, nag-flicker. Ulti kagad si Yue. So maganda yung naging plano ng alter ego kasi napitas sila si Edward. Kaso dahil nagpakita silang lahat, mas maganda yung naging sagot na Aurora kasi XP sa gold yung palitan tapos makapag-gold plate pa. Ang medyo hindi ko lang magets dito, bakit pinilit na kunin ni Yasuke yung golem imbis na mag-gold plate. Nasasayangan ako sa gold plate kasi dito pa lang, pakita si Demon Kite, meron siyang red. Dapat gets na nila na wala yung red sa side na to. Dapat pati yung parsa nag-fast clear na lang dito tapos nag-gold plate sila. Tapos yung parsa, punta na lang dito, bigay vision o kaya subukan na pigilan yung mga re-responde. Parang nasayangan ako sa gold plate tapos golem lang yung nakuha nila. Tignan nyo. Ayan o. Ayan dito, fast clear na lang ata o. Tapos gold plate, sayang. Wala siya nakuha, golem lang.
Tas naagaw pa yung golem niya kanina. Kaya parang mas okay kung gumold plate na lang siya. Hinayaan niya yung golem. Dito hindi ko alam kung miscoms o medyo naging overconfident din yung Aurora. Kasi wala nang ulti si Edward. Kaya pagka fast clear nila dito, fake lang siya na patap siya pero bababa na talaga siya. Tapos makikita nila yung Kalea. So mag-i-engage sila. Kaso pababa na si Edward, yung isa sa mga main damage dealer nila sa early. Tapos makikita siya nung Nolan, syempre re-report ng Nolan, oh malayo yung lapo nila. Pwede nating limahin kasi ang lalim din ni Demon Knight at ni Light. Kaya yun yung mangyayari dito. Ayun, nakita nung Nolan, bababa pa yung lapo. Tapos lilimahin nila. Ano? Siguro buy time na lang din to. Yun na yung call. Wala na. Masyado na tayo malalim. Mamamatay na tayo dito. Buy time na lang para matulak yung Torre. Ano? Patay. Patay. Aabot naman si Edward. May ulti na siya. Kaso dalawa na yung patay. Kaya mahirap na. Tapos, ito yung sinasabi ko dun sa draft analysis ko na sobrang ganda nung Hylos sa laban na to. Dapat mas binanda lang nila yung Hylos kaysa dun sa Khalid Ocho. Tignan nyo kung paano managasa yung Hylos dito. I-engage si Alec kaso wala naman talaga siyang matinong target dito. Kukunin niya yung Predrin kaso sobrang kunat, hindi mababurst. Tapos ayan, nakita nila yung Parsa, sasagasaan nila yung Parsa, tatakbo yung Parsa, napapiker na. Ang layo nung pinanggalingan ni Edward dito, pero tignan nyo. Ano, sasagasa lang. Tapos, nag-ulti yung Claude. Revitalize. Tapos, tatayuan na lang nila tong Pobius. Wala, hindi na makakatakas yan. Diba? Kaya sabi ko nga, sobrang ganda talaga nung last 2 picks ng Aurora. Wala talaga, hirap na hirap yung alter egong sagutin yung Hylos Lapu sa drop na to. Ito pa yung isang napakagandang example kung gaano kaganda yung Hylos Lapu sa drop na to. Tignan nyo. And that's the thing, when it comes to Arfi, he's good on the marksman, but he's not great. He's great on the Freyas, on the fighters as well. And you can clearly see Arfi, he got canceled on that fight. He went in way too early, and now Aurora's... Hindi nagpapakita yung kalaban. Nakita nila na conceal. Tignan nyo yung gagawin ng Lapu at saka Hylos dito. Ulti Lapu, ulti Hylos. Nag-ulti yung Kalea. 2 versus 3. Burst. Burst. 2 versus 3. Hindi nila mabawasan. Sinasagasaan lang sila. Ayun o. Lipat naman tayo dito sa last clash. Ito, nakita nila, tas magkukonceal. Sa totoo lang, wala na ding good target si Alec dito eh. Kasi yung dalawang malambot, may purify sila, hindi niya mahuhuli. Tapos yung tira, puro ang kukunat na. Kaya kung makikita nyo, hindi na rin nakakapag-ulti sa clash si Alec. Hinihintay niya na may mag-force muna ng purify dun sa mga malalambot. Ayan o. Tignan nyo. Tatalon, tas hindi niya itutuloy. Nag-ulti na yung Parsa, tas tignan nyo, isang ulti lang ni Light. Di ko alam kung bakit, pero lahat ng player ng Alter Ego, nanggigigil kay Light. Tignan nyo, ulti si Light, mag-isa lang. Susubukan nilang i-burst, kaso parang imposible. Ayun o, inultihan pa ni Yasuke. Kasi yan, sasagasaan na naman sila. Dito medyo malas-malas si Yasuke kasi susubukan niya sanang i-burst si Yue pero nagkaroon ng purple. Ayun o, pagka-combo niya, lumabas yung purple. Natrap na siya sa loob. Pagtapos nito, wala na, one-sided na to. Alam ko, tapos na yung laban. Lipat na lang tayo dun sa game 2 naman.